So magandang araw sa ating lahat mga kaboksing. Ihatid lang po namin sa inyo itong katatapos lang na laban ng ating kababayan na si Ruben Dadivas sa bansang Thailand. Ang kanyang kalaban ay isang Thai boxer na si Namchai Dilukprapwik. Round 1 po tayo mga kaboksing. 115 ปอนด์นะครับในอดีตที่เป็นผ่านมานะนี่นะครับแชมป์โลก So ang Pinoy dito mga kaboksing, itong si Ruben Dadivas นะชัด ay may suot po na kulay yellow na trunks at may kulay เฮง black นะครับ na เป็นแชมป์โลกทั้งสิ้นเลย boxing gloves. Samantalang itong Thai boxer ตลอดเลยทีเดียว na si Namchai Dilukprapwik, ito po yung may suot na kulay black na trunks at mayroong kulay green na lining sa sides ng kanyang trunks. At ito po ay may suot na ของเราครับ kulay puti na gloves. ฟิลิปปิน So round 1 po tayo mga kaboksing. ส์เราจะ At ito po, at nagkakapalitan po sila ng mga jabs. ขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทาง CP Ang labang ito mga kaboksing ay ครับโดยคุณอดิเรก naganap mismo ngayong araw, การบริหาร April 1, 2026. ครับ At bago ang laban, itong ating kababayan ประเทศไทย ay may professional boxing record na mayroong 11 panalo, may 6 na talo, 5 ดาว at may 6 din na panalo by way of knockout. บริษัท Samantalang itong Thai boxer na si Namchai Dilukprapwik เมจิ ay mayroon itong 9 na panalo, wala nga itong talo, ทวินสเปเชียลจำกัด at may 5 panalo by way of knockout. มวยไทย 5 ยกนี่ถาม At ang labang ito ay 10 rounds bout para po sa WBC Asian Super Flyweight title. เป้าหมายหลักแน่นอนครับ Alright, panoorin po natin mga kaboksing ang laban. นี่ถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกๆครับในการชิงแชมป์ครับชิงแชมป์ WBC เอเชียครับในรุ่น 115 ปอนด์หรือว่า Super Flyweight กำหนดการชก 10 ยกนะครับ So far, mukhang มากครับ low starter po itong ating dalawang boksingero. ร้อย Puro jabs po sa ngayon ang kanilang ibinabatong mga suntok. ดีครับในศึก CPF แล้วก็คาราวาน CPF นะครับ Medyo malaki po ang ยิ่งใหญ่ katawan nitong พี่น้องชาวชล Thai boxer. นี่นะครับในที่ Kita nyo ang นะครับชลบุรีนี่มี kanyang mga braso. Ang lalaki po ล้นหลามเลยในสายเพชรยินดีบ็อกซิ่ง kumpara po sa ating kababayan. เพชรยินดีพรีเมียมนะครับนี่แหละครับโดยมีประธานบริษัทเซนเอานะครับคุณวิรัตวชีรัตนวงศ์นะครับแล้วก็เรื่องคู่มวยไทยต้องยกให้เสียโบ๊ท So wala po tayong nakikitang mga kombinasyon นี่ na itinapon nitong รัตนวงศ์นะครับเอ้า dalawang boksingero na masasabi nating tumama ng maganda. ไฟแดงกุมารน้อยนะครับน้ำเงินรูเบนเอาคุณ So nagkakasukatan pa po sa round 1. Good to the body. ก็จ่อจับ Coming from Namchai, itong Thai boxer. Tumama po ang kanyang kanang suntok sa katawan ng ating kababayan. ต้องเจอผู้ท้าชิงที่กระดูกขัดมันครับแล้วก็ที่เป็นผ่านมาเนี่ยนะ End of round 1. นะครับก่อนหมดยกก่อนเดี๋ยวคุยต่อครับ ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียด Start of round 2 po tayo mga kaboksing. Good to the body coming from Namchai. นี่ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางโตโยต้า Good job coming from Thai boxer. บริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์02662 Good exchange. จากโตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์สกินเดียวของแหลมทองการแพทย์โรคผิวหนังกดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวคลีนสบู่สกินเดียว Yun. แบคทีเรีย Tumama po ang right hand ด้วยมาโนชิ coming from the Thai boxer. ควายผสมน้ำมันมะกรูดของแหลมทองการแพทย์ขจัดรังเกียจ Good to the body again. ศีรษะผมนุ่มสล Coming from the และลาซาด้า Thai boxer. ชั่นและฟ้าทลายโจรของ So hindi pa po masyadong nagbibitaw ng kanyang mga suntok itong ating kababayan. กันต่อนะครับยกนี้ยกที่2ครับคู่เอกของเรานะครับในศึก CPF มวยมันสนาม Good exchange. ชิงแชมป์ WBC เอเชียครับ115 ปอนด์หรือว่า Super Flyweight นะครับกุมารดอย CPF หรือเพชรยินดี Academy ยอดมวย 2 แบบนะครับแต่ต่อยมวยไทยนี่หลายคน Good to the body มนุษย์ลูกโป่ง by the Thai boxer. กัด112 ยัน So masyado pong relax itong ating kababayan. Tinamaan na naman siya sa katawan. เก๋าอยู่แล้วครับนักมวยจากฟิลิปปินส์นี่ถือว่าเป็นนักล่าเงินรางวัลเลยครับน้ำหมิง Good job again. เลยนะครับ Coming from the Thai boxer. Uy, ฟิลิปปินส์นะครับ good, nice uppercut. Coming from นอกประเทศนี่ไปคว้าแชมป์ Dadivas, itong ating kababayan. ของเรานี่ในสายเพชรดีๆนะครับท
ทางเสียเนานะครับทีมงานนี่ก็ได้สร้างแชมป์โลกนี่หลายคนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นฉัตรชัยแล้วก็เม็ดเงินนะครับพงศักดิ์เล็ก หรือแม้กระทั่งน็อกเอาท์นะครับหรือว่าจะเป็นวันเฮงนี่เลยครับสร้างแชมป์โลกมา 5-6 คนนะครับหลักๆของประเทศไทย So sa round 1 mga kaboksing ay nagkakasukatan pa sila. At sa ngayon sa round 2 แชมป์เป็นโลกนะครับ ay mukhang medyo mabigat na po ang kanilang mga binibitawang ประ suntok. สบการณ์ชั่วโมงบินอีกสักนิดหนึ่งครับสำหรับกุมารดอยนี่ครับ Good job coming from the Thai boxer. Yun. คู่ต่อสู้ครับ Yun, good to the body. นี่ไม่อยาก Coming from Ruben the Divas, tumama po ang kanyang kaliwang suntok เบน sa bodega ng kanyang kalaban. ครับแล้วก็ทำได้ดีได้ลุ้นด้วยครับ มาดูครับก็ต้องเพิ่มเติมกันไปนะครับเก่งมวยไทยนี่มามวยสากล Good job coming from the Thai boxer. ครับเพิ่มสเต็ปเท้า So, หน้าหมัดหลังต้อง yun. Tumama po ang counter right hand nitong Thai boxer. ต่อยมวยไทยนี่ก็ขึ้นชื่อในนี่ครับหมัด Good 1, 2, 3 combination again coming from this เหมือนกัน Thai boxer. พยายามหาช่องเจาะอยู่ครับกุมารดอย Good to the body by the ตั้ง Divas. การ์ดของรูเบน At sumusugod siya ngayon. อยู่ในจุดที่ Up. ยัง End of round ไปหน้าและ 2. ตัวครับ So, หมด mukhang late po ano ang sounds. Delayed po siya. End of round 2 po tayo mga kaboksing.เงินก็คือนักชกจาก Start of round 3 po tayo mga kaboksing. 15 ปอนด์ของสภามวยแห่งเอเชีย WBC เอเชียนะครับ เป็นเดิมพันผู้ชนะจะคว้าเข็มขัดเส้นใหญ่เส้นนี้ไปนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับโตโยต้าคีมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโย So sa round 2 ano sa previous round ay 02 maganda po ang ipinakita ng Thai boxer. จากโตโยต้า At ito po, พร้อมด้วยบริษัทอุตสาหกรรม kombinasyon po sa ulo at katawan ang binitawan nitong si Namchay. บริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัด Medyo masipag po magbato ito ng mga suntok, lalo na ang kanyang mga ขมิ้น jabs. ชันนะครับขมิ้นชันและ Itong si Namchay, ano mga kaboksing, itong Thai boxer ay เซเว่นอี tumalo na po ito ng dalawa nating kababayan. มวยระดับพรีเมียม Tinalo niya si Remark Alicaba ng 2 beses. นำรายการนะครับใน At มวยมันสนั่นโลก tinalo din niya itong ating kababayan na si veteran Filipino boxer พรีเมียมครับ Edward Hino. เตอร์เสียบไปก่อนครับ So may record na po itong Thai boxer na si Namchay na พยายามจะกระ tumalo siya ng 2 Pinoy boxer. แต่ต่อดูการ์ดของ So tingnan po natin sa labang ito kontra kay ตัวการ์ดไม่ตกแล้วก็แนบ The ตลอด Divas. ครับ นี่แหละครับของเรากุมารน้อยนะครับ เป็นนักชกดาวรุ่งดวงใหม่นะครับโครงสร้างดีมากๆเลยนะครับ Good right นี่ก็ coming from the Thai boxer. 15 ปอนด์นะครับในรุ่นซูเปอร์ไฟเวทนะครับ115 ปอนด์เอาในอดีตของเราก็มีทั้งชัดชัยเม็ดเงินนะครับพงศักดิ์เล็กยอดมวยโลกทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับคว้าแชมป์โลกทุกคนเลยทีเดียว ในสายเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นหรือว่าเวลานี้นะครับ So medyo kinukulang po ng jabs itong ating kababayan. คุณวิรัตวชีระรัตนวงศ์ Hindi po masyadong bumabato ไทยต้องยกให้เสียโบ๊ทคุณณัฐเดชวชีระรัตนวงศ์นะครับ at mabagal po gumalaw ที่เปลี่ยนแจ้ง itong si Ruben the Divas. ยินดีมวยไทยพรีเมียม Tumama na naman ang left hand nitong วันพฤหัสบดี Thai boxer. คันทูฟอร์ยูช่อง Good to the body by Thai boxer na si Namchay. สำหรับโปรแกรมมวยไทยของทีมงานเพชรยินดีนี่วันอังคารนะครับวันอังคาร Good right, I mean left coming from the Divas. ถ่ายทอดสด Ginantihan naman siya ng พฤหัสบดี left hand naman ng มวยไทยพรีเมียม Thai boxer. สดตรงจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับทูฟอร์ยูช่อง 24 Good 1-2 combinations เชิงดีครับ to the body at nag-follow up po sa ulo itong Thai boxer. นัดยิ่งใหญ่ในช่วงปลายยก 3 ครับยืนซัดกัน So again, late po ang อีก sounds po natin. หมดยกที่ 3 พักแป๊บเดียวครับ Humihinto na po sila pero hindi pa po tumutunog ang bell. Siguro may problema lang po ito sa technical problem doon sa kanilang bansa. End of round 3 po yun mga kaboksing.
บรรเทาอาการเจ็บคออ่านคำเตือนใน Start of round 4 po tayo mga kaboksing. หลายยกที่ผ่านมานะครับ So ang labang ito mga kaboksing ay CPF มวยมันสนั่น laban ni Ruben Dadivas, isang Filipino boxer, มหาชน at โดยประทักษ์ ni Nam Chai, การบริหารทำด้วย isang บูดรองประธาน Thai boxer. โภคภัณฑ์บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ CP Ang pangalan ng Thai boxer ay medyo mahirap po และดี bigkasin. Nam Chai Dilok อร่อย Prapwik. 02-800-8000 So far, maganda po ang ipinapakita nitong บริษัท CP Magic Thai boxer. ผลิตภัณฑ์นมเด็ก Masipag po magbato ng kanyang mga jabs at kombinasyon. พร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐ Samantala itong ating kababayan ay เดินทางมาถึงยุค mabagal po siyang gumalaw at magbitaw ng kanyang mga suntok. แชมป์ WBC เอเชียครับ So, kita nyo naman, ไเวทหรือจูเนียร์แพนตัมเลยครับ nakakasampung suntok na itong Thai boxer, pero itong ating kababayan ay nakatayo lang po โอ้ระบบ at tinahayaan niyang ใช้ได้นะครับ tamaan siya. ต่อยไม่ทะลุกาดแต่ว่าขยันออกเลยครับเคาะไปเรื่อยครับ พยายามหาช่องมอเม้งๆครับ Good 1-2 combination coming from Nam Chai. เรื่องนะครับ จากการชกไฟต์แรกๆครับ Kita nyo ang jab sa รูเบน katawan เน้นเก็บอาวุ at ธอยู่ jab sa อีก ulo. นี่ครับแม่ Very easy po para sa Thai boxer ang kanyang pag-i-execute ng kanyang mga suntok รูเบนนี่ kontra sa Pilipino. เป็นนักชกชาว Nakatayo lang po, nagko-cover, pero tinatamaan po itong ating kababayan. ด้วยกุมารดอย Ito, bumabato po si Dadivas sa katawan. เดิมรูเบนต่อยเนี่ย Pero hindi po klarado ang kanyang mga suntok. ไปด้วยนะครับ Mukhang tumatama lang po sa depensa nitong นะครับ si Nam Chai. ก็ขวาอย่างนั้นน่ะนี่นะครับปีกมาดอย Ayun, หมัดขวาสุก mabuti na ilagan ni Dadivas yung ขวาเอาขวามายังไม่ถึงนะครับ I think it was right hand ni Nam Chai. เวทีครับมาโอ้โหดู Good left coming from Nam Chai. ทิ้งหมัดหน้ากระแทกแยบไปครับกุมารดอยมาส่วน Mukhang hindi po marunong magbato ng kombinasyon itong ating kababayan. นะครับนี่ครับ Masyado po siyang นี่ครับ nagpapasuntok sa kanyang kalaban. ดูเป็นแม่แกก็ดูครับ Kita nyo naman, ชะงัดเลย to the body at isang uppercut po ang tumama. ลำตัวหน้าต่อยเข้า Ito. กุมารดอย Tumama ang ating kababayan pero sinuklian po siya ng napakalakas na ครับโต้ left jab กัน coming from the Thai boxer. หมัดนี่หลากหลายมากขึ้นนะครับไฟล์นี้ในการเทรน So, end of round 4. So, wag lang po kayong magtaka. Late po ang sound nila doon. Hindi pa natin naririnig ang bell pero nakikita natin na huminto na sila sa laban. End of round 4 po yun mga kaboksing. ลูกและสภามวย Start of round 5 po tayo mga kaboksing. ครับหมดยก 4 นะครับ คะแนน 3 เสียงเลยครับแหม So, as usual, นักชกไทย nagbabato po ng 10 ต่อ mga kombinasyon itong Thai boxer na si Nam Chai. ตามกันต่อยกที่ 5 Kita nyo, oh, ต้องขอบพระคุณนะครับ to the body and to the head. เดียวครับของแหลม Pero walang sagot itong ating kababayan. ใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียว Masyadong flat-footed, nakatayo lang siya. ฝ้าแล้วครับ Wala po siyang footwork. แชมพูและครีมนวดผมประคำดี Hindi po marunong umatras para ขจัดรังแค madipinsahan sana siyang kanyang sarili. สั่งซื้อได้ Ito at ginagawa siyang punching bag ng ating kababayan. โดนของแหลมทองการแพทย์มีจำหน่ายแล้ว Yun. 11 ทั่วประเทศรวมถึงอุปกรณ์พราย อุปกรณ์มวยและ At ขอบคุณครับตาม kitang-kita natin na malalakas po na mga suntok na ang binibitawan itong Thai boxer. ตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ว่างนะครับ WBC เอเชียครับ Hindi mabilang na mga kombinasyon ก่อนกุมาร ang ibinabato nitong Thai boxer. ครับก็จะมีการพัฒนาหมัด At wala ding sagot itong ating kababayan. หมัดหลังอัปเปอร์คัตแล้วก็ขยันออกด้วยครับแม่รูเบนนี่เน้นการป้องกันตัวนานๆจะ So itong แม่ดูลีลาการชกของกุมารดอยนะครับ si Ruben Dadivas ay เปรียบเลยนะครับ บึกเลยอะ patuloy po na ที่ tinatamaan. อะคาเดมี่นะครับดูเป็นผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์นะครับ Good to the body by Dadivas. มาทางคนเอาฮุกซ้ายของกุมารดอยนะครับขวา Good left coming from Dadivas. ดูไปหมัดหนึ่งนี่นะครับกุมารดอย
รูเบนติดปีกไม่กลัวกุมารดอยด้วยนะครับรูเบนนะครับนี่นะเรื่องมวยสากลต้องยก Ayun. นะครับว่า Good combinations coming from Namchay. มาดูลีลาต่อยนี่ Kaliwat kanang kamaos sa katawan at may follow-up sa ulo. ยกนี่ครับโอ้โหแต่ดูรูเบน So far, kontrolado po nitong Thai boxer ang laban ไม่สนครับ from round 1 to round 5 แต่ว่าโดนลำตัว to the 5th round. Hanggang ngayon po ay kontrolado niya ครับกุมาร at นี่ครับ tila wala pong sagot itong ating kababayan. จังหวะช่องที่ทำไม่ได้ก็ยังไม่เน้นแตะไว้ครับหาจังหวะครับกระแทกแยบล่าง Sumukhang รอลูกชน ginagawang punching bag lang po itong si The Divas. ชกยากครับกุมารดอยวันนี้ Kita nyo, ฉากซ้ายฉากขวา very easy po หลัง ang pag-execute nitong Thai boxer sa kanyang mga suntok. แม่รัวเป็นชุดเลยครับ End of round 5 po yun mga kaboksing.วันนี้ต้องขอบคุณ Start of round 6 po tayo mga kaboksing. กับบริหารงาน So, wala pong pagbabago na nakikita natin sa galawan itong ating kababayan. บริษัท So, halfway na po tayo. ได้จำหน่ายท่อ Ito po ay 10 rounds bout บริษัท at ito ay ผู้ผลิตและจำหน่ายครีมโทนน้ำ para sa WBC Asian Super Flyweight ไอโจนของแหลมทอง title. Sayang naman ang laban na to kung hindi to makukuha ng ating kababayan. บริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับตามกันต่อ At round 6 na nga tayo. ที่ 6 นะครับ เลยขึ้น Sana ay ผู้ชิงแชมป์ WBC mabuhayan na ito ng dugo itong ating kababayan. ลูเบนจากฟิลิปปินส์ Magtapon ng maraming suntok บาด at กลายเป็นมวยที่ดูแล้ว magtapon po ng kanyang counter punches. ไม่รู้เหมือนกันครับว่าโอ้โหกุมารดอยจะมาทิศทางไหนครับเนี่ยครับมีลูกล่อลูกชน เดี๋ยวขึ้นบนลงล่างมีฮุกมีอัปเปอร์คัตหลากหลายครับฮุกซ้ายเฉียวไปครับก็ถือว่า Good right coming from the Thai boxer. ได้เลยครับในแบบของมวยสากลอาชีพครับ Good to the body ของเชิงมวยไทยนี่ coming from Namchay. พิกัด 112 ถึง 120 นี่ขึ้นไปชกมาหมดแล้วครับดู Nice left jab การหลบ galing sa Thai boxer. มีเอาหัว Pero mukhang tumama po yun sa ด้วย gloves. ครับน้ำหมิง เอา Yun. ลีลาการชกของเรา Tumama po ang left hand ng Thai boxer na si Namchay. ชกสาวฟลิปฮุกซ้ายคนละหมัดนะครับของเราขาดการไม่ตกด้วยนะนี่แหละครับมันดอยติดปีกมันดอยนะครับมา So ayaw pong รบกวนไปนี่แหละครับ ayaw pong sumuntok nitong ating kababayan. ไอ้อย่างเงี้ย Kung sumuntok man siya ay halos di pa tumatama. แชมป์โลกแล้วก็เก่งขึ้นมาตลอดก็คือหมัดหน้านะครับเป็นหมัดกระแทกหมัดเย็บที่สวยสดงดงามว่างั้นเถอะ So I think มันดอยนะครับกับรูเบน mukhang imposible pong manalo itong ating kababayan kung ganyan po ang kanyang galawan at ito nagugulpi na po siya sa round na ito. เถอะนะนี่เนี่ย Kita nyo no mga kababayan, mga kaboksing, halos wala siyang sagot sa mga suntok na itinapon ng kanyang kalaban. ว่าเขาขันเขาก็บล็อกแน่นเลยครับลูเบนดูมันดอยนี่ก็มากประสบการณ์แล้วครับไทยอก Good to the body by The Divas. ได้กันเล็ก Ito pinupuntirya niya นี่ครับ ang katawan. Ayun, tumama po ang kanyang รับแล้วโดน right hand ตอนนี้เปิด sa panga ng kanyang kalaban. โอ้โหนี่ครับตอนนี้ต่างคนต่างโดน End of round 6. ปลายยก At again, ยกที่ 6 technical problem po siguro ay late po ang sounds na ating naririnig. So before the end of round 6 ay tumama po ang ating kababayan.เล่นลำตัวกับเราด้วย Start of round 7 po tayo mga kaboksing. ผู้จำหน่ายโตโยต้า So บริหารงานเป็นคนวิเชียร sa round 6 ay nakita natin ang the best punches na itinapon เตอร์ nitong ating kababayan. อะเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับ Na-corner niya ang kalaban at tumama po ang kanyang mga suntok sa ulo at katawan ลำลูกกา nitong Thai boxer. โดยคุณหนึ่งฉัดชัย Tingnan natin sa round 7. อุปกรณ์ทราย It was the best
punch ever. ปลายที From round 1 ผู้รีสอร์ท to round 5, wala pong masyadong กระเท้า ibinabatong suntok na maganda itong ating kababayan. Pero sa round 6, คุณสเปเชียลจำกัด medyo bahagyang tumama po ang kanyang mga kombinasyon doon. 7นะครับ Good to the body by the Divas, pero nagantihan siya ata doon ng จากฟิลิปปินส์นี่ kaliwang uppercut. เลยก็ว่าได้นะครับ ขึ้นชื่อในเรื่อง Good one to combination coming from Namchay. ทำท่าเหมือนจะ Gumaganti din naman ang ating kababayan, pero โอ้รูเบนเนี่ยครับ mukhang wala pong lakas. ตัวแรก Parang matamlay po ang kanyang mga suntok. วันนี้นี่ I think para manalo po talaga itong ating kababayan, มานดอยด้วยนะครับ ay kailangan niyang makuha ซีเอเชีย ang round 7 hanggang round 10. แม่ดูจังหวะการดึงของรูเบนครับไฟ Pero sa nakikita ko po mga kaboksing ay patuloy pong dominante. Ayun, ใหญ่ครับ tumama po ang malakas na left hand nitong Thai boxer. จะไปมอบ Nananatiling dominante po ang performance ng มีสินค้า tumama po ang kanan. ของ CP นี่ไปให้ Ang right uppercut nitong Thai boxer. อ้าวมาดูบนเวทีนี่ครับ Consistent po ang pagiging dominant แชมป์ ng performance nitong Thai ใช้ boxer. ประโยชน์เลยนะครับกุมารดอยเอามีหมัดหน้ากระแทกอีกรูเบนลง Ayun, nice uppercut and nice jab นี่นะครับ coming from the Thai boxer. ป้องไว้เลย Ayun, ออกอาวุธด้วยนะครับ sumukhang ginagawang punching bag na lang itong ating kababayan. ย้ำหลอกให้เปิดหน้ารอยตาให้ได้เอ้ารูเบนมีโอ้โหสายหน้ากลัวนะครับ Iwan natin kung bakit ganito ang galawan nitong ating kababayan. กับรูเบน Masyadong mahina. ก็ยิงหมัดสกัด Mukhang hindi nag-almusal itong si The Divas. ปลายยก End of round 7 po yun mga kaboksing. นี่เลยครับมา So start of round 8 po tayo mga kaboksing. ลูกชาวฟิลิปปินส์ครับ ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ As usual, sa previous round ay maganda po ang ipinakita nitong ท่านประธานคณะ si Namchay, พร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษ isang Thai boxer. เพื่อเจริญโภคภัณฑ์บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน At ito po, U5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชม mukhang kuhang-kuha na nitong si Namchay, itong galawan ng ating kababayan. 008 Halos lahat po ng kanyang ibinabatong suntok ay tumatama. กัดบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิ Ayun, tumama na naman ang kanyang right hand พร้อมด้วยอุปกรณ์พราง sa ulo ng ating kababayan at sinundan sa suntok sa katawan. ถึงยกที่ 8 นะครับกุมารดอยกับรูเบนครับ Good to the body coming from Thai boxer at ayun, uppercut. ปอนที่ว่างนะครับ Sunod-sunod po ang mga patama nitong Thai boxer. ดูครับโอ้ At as usual, hindi po nabubuhayan ng dugo itong ating kababayan. Parang wala lang. ก็เดินต่อ Wala pong nakikita nating reaksyon วันนี้ na parang gustong gumanti nitong ating kababayan. Good job ใช้หมัดหน้า coming from The Divas. ของมวยสากลอาชีพเลยครับ การใช้หมัด Pero paano po siya mananalo mga kaboksing kung ความช้ำให้กับ bihira siyang bumitaw ng suntok, lalo na po ang kanyang mga counter punches. การป้องกันนี่ใช้ได้เลยนะครับรูเบนนะเดี๋ยวนี้มาดอยแม่พยายามจะต่อยให้เปิดการดแต่ว่ารูเบนดูดิแม่แอนเหนียว So, ใช้ได้ kita nyo mga kaboksing. มันหน้า Iyon. ได้เลยทีเดียว Ayun. 3 หมัดโดนหน้าของรูเบนเอาต่อยไปอีก Sunod-sunod na po ang mga patama ng Thai boxer. เอ้ามาโอ้โห At mga powerful punches po ang sinasalo ต้องเร่งเลย nitong ating kababayan. นี่ครับโอ้โหแต่ว่าดูครับ At kita nyo naman mga kaboksing, mula nang tamaan itong si The Divas ng malalakas na mga suntok ay hindi pa ito เย็บซ้ายหน้า bumitaw ng kanyang ganting suntok. หาจังหวะ Tinamaan siya ng malalakas noon pero รอดแหม wala siyang ลูเบน instinct na gumanti โยก sa kanyang kalaban. ซ้ายขวา Good to the body by The Divas. แต่ Pero isa lang yun. คู่ต่อ No effect po sa mga judges ang suntok na yon. เป็นยกที่กุมารดอยออก Dahil ให้เข้าเป้า  10 suntok galing sa Thai boxer, isang suntok naman galing sa ating kababayan. ชัยชนะแล้วนี่ถ้า So, napaka-imposibleng manalo โอ้แฟนมวยจะ nitong ating โอ้แต่ว่าดู kababayan na si The Divas. It was end of round 8. แล้วครับโอ้โหไม่ธรรมดา
Start of round 9. So kita natin ang score. 79-73 allก่อนครับนี่ครับกรรมการ in favor of red corner เลยครับ8ยกที่ para yon sa Thai boxers na si Namchai. เป็นจากฟิลิปปินส์73นะครับดูจากคะแนนแล้วก็ถือว่าน่าจะ So kahit makuha pa niya, อีก2 kahit pa siguro maka-score ng knockdown itong ating kababayan sa round 9, อุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ay wala na itong pag-asang manalo. ท่อน้ำไทยบริษัท Kung desisyon po ang ating pag-uusapan. เตรกนะครับรวมถึงขมิ้นชันและฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven Good right again coming from the Thai boxer. ของเกมการ Good Jarabadi. 9ครับกำหนด Good job coming from the Thai boxer. Kita nyo mga kaboksing, นะครับ wala pa pong ganti itong si Rubenได้ Dadivas. ในระดับหนึ่งอะครับ  10 suntok กุมารดอยวันนี้นี่จะโชว์ผลงานแบบ ang tinatanggap niya, pero wala po siyang ganti. ถ้าจบแบบน็อก Hindi po nagbibitaw ng mga suntok. การโชว์ที่ท็อปฟอร์ม Isang malungkot na ว่าท่าตรง realidad na nakikita natin ngayon แกก็เฉย na isang Pinoy po ang dumayo sa bansang Thailand 115 ปอนด์นะครับ pero mukhang nagpapasuntok lang. ของเรานี่ไม่เล็กเลยนะครับ Hindi po natin alam kung dumaan ba ito sa tamang training โอ้แต่ละคนที่มาในบ้าน at napaka เดียวอ่ะ nakakadismaya po ang performance nitong ating kababayan. อย่าพลิกมารูเบน So นี่นะครับปรับไปเรื่อย anyway, ang boxing po ay hindi po napakadali รูเบนออกไปอีก pero napaka-obvious naman po mga kaboksing นี่แหละ na very poor ขนาดโลก po ang performance nitong ating kababayan. นี่สบายใจได้เลยนะครับเสนาคุณวิรัตวะ Mabuti pa ang amateur kung magtapo ng mga suntok bara-bara. อย่าพลิก Itong ating kababayan na si Dadivas ay hindi po natin nakikitaan ng มีหลายๆเอ้ามัน pagbibitaw ng kanyang powerful punches, counter อ punches. อกเป็นครับ Any type of โอ้ครับรูเบน punches na maaari niyang ibato sa kanyang kalaban ay แกครับพลิกออก bihira po ขวาครับ bumato at hindi pa tumatama. นี่ครับลูกเกมก็ Good one to combination coming from the Thai boxer. Medyo tumama po doon ang ating kababayan. นะครับลูกเกม Pero as usual nga po gaya ng sabi ko, kahit tumama po si Dadivas 9 ng isang malakas na suntok ay no effect po iyon. สปริงเท้าหนีออก Hindi po makukuha ma-impress ang mga judges sa kanya. It was end of round 9. Round 10 na po tayo sa next round. So, มาดูภาพช้าอีกนิดนึงนะครับ start of round 10 po tayo mga kaboksing at itong nakikita natin ay replay ito mga kaboksing. เรียบเลยครับมวยมัน So, โปรโมเตอร์ของอินเตอร์นะครับคุณเปียรัตน์วชิระ late po kasi itong kanilang ก็ต่อยนะครับต่อยให้เปิดการให้แรงๆ video mukhang may technical problem po talaga. Ito po ang round 10. แล้วครับขอบคุณทางโตโยต้าเคมอเตอร์ This is the last and final round, I think. การโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์02-662-6555 จากโตโย So, tingnan natin sa final round. อาหารจำกัดมหาชน โดยคุณ Kung makitaan natin ang ating kababayan ng kanyang เอาโดยท่านดรพงศ์วิเศษ boxing skills. อาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ CP ทู 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ D-Tag Good right coming from the Thai boxer at sinundan ng follow-up na left CPF jab. เซอร์ลองแอนด์ฟู้ดเชนจำกัดบริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบพระคุณครับ ยกสุดท้ายแล้วนะครับกุมารดอยกับรูเบนจากฟิลิปปินส์ครับคู่ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ว่างนะครับ WBC เอเชียครับ Good one to combination coming from Namchai. โอ้ท่าตรหดของนักมวยฟิลิปปินส์นี่เหลือกินเลยครับโอ้โดนกำปั้นทั้งหมัดหน้าหมัด At ito, umaatras pa itong ating kababayan. ควรครับ Mukhang hindi po siya naghahabol ng ไม่มียอมไม่ง่ายครับ pagkapanalo sana. เลยครับกุมารดอยหมัดเคลื่องมาครับยังไม่เข้าเป้ากุมารดอยก็ตัดเวที Again, one to combination. ไปต้อนไปเรื่อย At may follow-up sa ulo itong Thai boxer. สวยเลยครับ It was good execution ng kanyang mga suntok. Napakaganda po ng boxing skill nitong Thai boxer. นะ
นี่แหละครับยกนี้ยก Althoughครับมาดอยหรือ medyo nakukulangan ako sa lakas ng Thai boxer pero maganda po in terms po sa ดูเป็นแม่แต่ performance niya sa kanyang kalabang Pinoy ngayon. น้อยก็ Maganda po ang kanyang นี่ดูลีลา mga suntok. เหวี่ยงขวามาหมัดหนึง Good job coming from the Divas. It was a good left แข็งๆทั้งนั้น jab หมัดหน้าร na tumama sa ulo ng kanyang kalaban. พยายามอีกกุมารดอยติดอีกติดไปแม่นี่นะครับหลายยกแล้วนะครับในศึก CPF มวยมันสนามโลก So, เดิน tapos na po ang laban. ดูเบนนะครับดูทั้งเมือง At of course, โหดยก umasa po tayo mga kaboksing na talo po itong ating kababayan. So pakinggan po natin ang desisyon. Although alam na po natin kung sino ang mananalo. So let's see. สมศักดิ์ศรีครบ 10 ยกนะครับผู้ชิงแชมป์ WBC เอเชียในรุ่น 115 ปอนด์หรือว่าซูเปอร์ไฟว์เวทนะครับต่อไปนี้เป็นคะแนนจากกรรมการทั้ง 3 ท่านครับกรรมการธนดลครับให้กุมารดอย 99 รูเบน 91 ครับกรรมการสมศรีครับให้กุมารดอย 97 นะครับรูเบน 93 แล้วก็กรรมการบรรพตนะครับให้กุมารดอย 90 So ayun, รูเบน 9 panalo po itong Thai boxer Academy na si Namchay. ครับ Ano ang apelyido nito? ของเรานะครับในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่าน Si Namchay Diluk Prapuik. จอดบุญนะครับท่านใน Panalo po ito via unanimous decision. ครับ At siya ngayon ang bagong WBC Asian Super Flyweight ปิยะ champion. รัตนะ So nakita po natin isang malungkot na ตีดำรง laban at performance, isang malungkot na performance para sa ating kababayan. นี่ครับรับราง So hanggang dito na lamang po tayo mga kaboksing. วัลจำกัด Maraming salamat po sa iyong panonood. ที่จะ Hanggang po sa next fight, sa mga latest ถ้าดาว at classic boxing fight na aming ihahatid po sa inyo. 000 Maraming salamat. สเปซนรก Para sa mga classic fight at latest boxing updates, mag-subscribe lang po kayo sa Hinirang Esports TV.